What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. Let's go mga buddy! Oh, karon mga buddy, I have a good news. And this vlog is all about mamonetize na ko mga buddy! Come on! Let's go! Let's go mga buddy! Woo! At at ngayon mga buddy no. So pag-open ko kanina dito sa aking YouTube, yung studio, nakita ko mga buddy na pasado na akong maging anong tawag rin Kuya Roy? Ano naman? Kanang pasado na sa requirements. Pasado na, you completed your requirements to be monetized on YouTube. Yo mga buddy! So na-achieve ko na yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hours! Let's go mga buddy! So naghihintay na lang ako ngayon. Ay, ginagawa namin ngayon, pinaprocess namin yung AdSense. Ito mga buddy, kung nakikita ninyo, yun, review partner program terms, okay na yan. So dito kanina, inano na namin tong, Google AdSense. So, in progress na mga buddy, at pag matapos na yung ma-progress, dito na tayo. Mari-review na tayo ni Google. Ay, Google ba? Ni Google. At magkaka-ads na yung YouTube natin. YouTube pala. YouTube. Baka buddy yan. So yun na mga buddy. I am so happy and I am thankful that you watch my video. Yes! Yun. At thanks to Bisaya Vlog Squad nang dahil sa kanila. Hindi! Dahil sa'yo yan! Dahil sa'yo yan kasi pinaghirapan mo yan. Yes, No, sir! nang dahil sa inyo, meron nang tumatanaw. Ay, Nanonood. Meron nang nanunood sa mga video ko. Yun! Hey guys, ano lang kami ni Buddy? Mga stepping stone lang kami ni Buddy. Kasi lahat ng hard work sa kanya yan. Kahit nandito kami, pag di siya gagawa ng vlogs, walang mangyayari sa kanya. Oo, kasi may kilala ako na kasama namin pero hindi naman Sino ba? Si Alfredo? Hindi, si Apito. Si Japet? Sino ba silang lahat? So yun mga buddy, no, kasi paghihirapan ko talaga kasi once in a blue moon tong dumating sa buhay ko. This is a big opportunity that I've been waiting for. Wow, You know what? Baka English yun, baka buddy yun. Kasi mga buddy, matagal na talaga ako nag-YouTube kaso wala lang talagang, di talaga ako napapansin kasi wala akong masyadong subscriber, napakaliit lang ng ng audience ko. Kaya yun, napakahirap at napaka-struggle. But now, Congratulations, Buddy. I'm so happy for you. Yeah. And also, guys, gusto kong marinig nyo yung story na shinare ni Buddy sa akin kanina. Ba't gusto mo mag-YouTube? Gusto mo mag-YouTube, Buddy? alam mo Kuya Roy, gustong-gusto ko talagang mag-YouTube para maging successful someday because ang pamilya ko talaga mga buddy, sa totoo lang talaga, yung pamilya ko is namulat talaga kami sa kahirapan. Yon, mahirap talaga yung buhay namin. Ano kahirap? Kasi kami namumuhay lang kami sa bukid. So sanay kami sa mga gawaing bukid like magsasaka lang talaga yung yung ikinabubuhay. Hindi lang, namin. magsasaka. Magsasaka yung ikinabubuhay namin. Simula nung bata pa ako hanggang ngayon. Pero ngayon nandito na ako sa board kasi nandito yung parents ko. But this is my motivation na ipagpatuloy itong nagustuhan kong career. Kasi gusto kong magpasaya ng tao kasi para naman ma-inspired kayo at magpatuloy din katulad ko. Yes, Like me sir. right now, I've been struggling for many years but now the struggle is done. Diba? Papunta na. On the way na. On the way na tayo, Ano mga bang goal ni Buddy? buddy. Ano yung... Ay, tinanong ko si Buddy kanina. Oh. Ano tanong ko kay Buddy, we? What is Buddy? What is success? What is success, yo? Kasi guys, iba-iba tayo yung definition ng success. For Lester, iba yung success para sa kanya. Sa akin, iba yung success. Kay Buddy, gusto natin Ano yung malaman, success? ano yung success para kay Buddy? Para sa akin, ang success para sa akin is yung maging komportable na ang buhay ng buong pamilya ko. That's the success for me. Because, napakahirap talaga ng buhay, no? Kasi, yun, mahirap talaga kami. Nagsastruggle kami sa pera, I know. But money is, kailangan talaga ngayon sa panahon na ngayon. Kasi, bili-bili na lahat eh. Kaya, yun.
I want to have my family a comfortable life. Wow. That's my goal. And this is why I am YouTubing and I am vlogging. Yes, and that's why guys, he needs your support. Please join Buddy. Join Buddy sa iyang journey. Samahan niyo siya sa journey niya na papunta sa success niya. Langit. Yan. Wag muna! Ayoko na pumunta sa langit! Ay, Pero may mga... Bakit gusto mong pumunta sa impyerno? Hindi. Baka may makilala ka dito, papaputin. Dadalhin ka sa langit. Ay. May kilala ko. Si Snake. Baka body yard. baka body yard. So mga buddy, I was so happy and thankful. I was so happy. I am so happy and thankful sa inyong lahat. Sa inyong lahat talaga maraming salamat at na-achieve ko na ngayon ang pagiging isang, ganap na talaga akong YouTuber. Kasi monetize na ako eh! So, kung makikita nyo, kung may sa video ko, pagdating ng araw, pag may nakikita kayong ads, huwag nyo i-skip, pakalang naman. Kalang naman. Hey guys, by the way, okay lang ba mag-share, buddy? Kasi honestly, buddy, gustong-gusto ko yung personality mo. Sobrang bait mo. Kasi napakaraming gusto mo yung YouTuber pero hanggang gusto lang, wala yung motivation ba. Ikaw, nakikita ko talaga na napaka motivated mo. Kaya hopefully in the future, hindi naman ako nagpa-promise, pero hopefully may nakita na kaming bahay and then pag nakalipat na kami, since okay lang naman na maraming tao doon, hopefully pag okay sa'yo, okay sa pamilya mo, makakasama tayo, Yan! Gusto ko yan, Kuya Roy! I want it! Oy, wala ko promise Oh, na. puhon. Ba't na? Ay, no, Pero- puhon. Pohon, pero honestly, that's in my heart good na gusto kong gusto kong isama kasi nakikita ko rin na ikaw yung reason na motivate din yung ibang kasama natin dito sa bahay, like sina James, sina Japet, dahil sa'yo malaking tulong ka sa kanila. Pero nakaikamukha, buddy. Sino? YouTuber ka po. Sino? Ay, taga TikTok. Sino? Ay, smile. Ayos, smile. Yeah. Nakay ka ng hawilan nga Starbucks. Buknoy! Pero, alam ko na yung pahiwatig mo eh. Ang buhok! Tapos gusto ko sa buhok. Baka body yan. Baka body Pero yan. may bitaw body. Ikaw, Teo, unsay mo makuha nga, ma'am, unsay mo makita sa personality? Oh, yun nga. Mabait ba siya? Oh, mabait naman. Wala naman akong nakitang problema nito eh. Kasi marami na akong nakasamang mga yung sa una mabait pero yun pala It's a prank. ganun. Pero nakikita ko sa nakikita ko sa niya na talaga. Sa aura, no? Mm. Mabasa mo. Tsaka sincere siya. Hindi lang siya sa video hindi lang siya Kwela. ganyan makwela, pati sa personal talaga. Tsaka parang tarsier talaga, malambing. Sobrang clingy, guys. Pasensya na po, yan po talaga yung personality. Gusto ko kasi yung mga yakap-yakap, yung lambing-lambing, yun talaga yung gusto ko eh. Pero may mga times talaga na may downtime to si buddy pag gutom, pag pagod. Hindi magsasalita yan. Seryoso ako nun kapag gutom na ako eh. Hindi nagsasalita yan, baka body yard. Mga one-liner lang sinasabi niya pero okay pa rin siya. So, Pero kapag nakakain na, let's go! buddy, let's go! Active bullet, naka-charge na eh. Yun mga buddy. So mga buddy, thank you so much talaga. Maraming salamat sa inyo sa mga sumuporta kay Buddy and sana continue kayong susuporta sa kanya hanggang sa makuha niya yung yung goal niya sa life. Which And is then- yung mabigyan ng komportable na buhay ang yung pamilya. parents niya. Yes, sir. Lahat naman siguro tayo pero hindi lahat naman siguro tayo gusto yun, di ba? Pero nakikita ko talaga yung niya, Determination, determination passion. niya. Passionate siya. Kaya isa din sa nagustuhan ko kung bakit ko siya tinutulungan, ay namin siya tinutulungan. Hindi lang ako, namin siya kasi nakikita talaga namin yung syempre nakita namin yung potential din niya. Tapos nung unang pa lang namin, unang tagpo pa lang namin, nagtanong na siya kagad ano ba yung dapat gawin ganito kasi ganun. So nakita mo talaga na ay parang gusto niya talaga na maging ganyan. So, ako hindi naman talaga ako masyadong expert sa ganun pero may sinabi pa rin ako sa kanya about sa mga personal na yung dati kung anong kung saan ako nag-start ganun, kung paano na yung channel ko ganun. Tapos yun lang yun sinabi ko siya. Tapos ngayon Monetize na ako! Salamat talaga sa Bisaya Vlog Squad.
viewers, Bisaya lang sa subscribers. kalam, viewers and subscribers, thank you so much sa inyong lahat. This is the new chapter of my life. Let's go mga buddy. Kaya kayo mga buddy, subscribe na kayo dyan kasi marami pang di nakasasubscribe dyan eh. Baka naman, i-click nyo yung subscribe button. Ting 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 ting. Libre lang yan mga buddy. Baka naman mga buddy. So mga buddy, dito ko natatapusin yung vlog na to kasi marami pa akong gagawing vlog para sa future ko. Yes, sir! So mga buddy, don't forget to like Subscribe! And hit the notification bell. for more videos, mga buddy. I love you all, mga buddy. And I am Nathan Yuloan. Medyo maldito. Ng Blaster Kapuno. Kita-kita tapuhan, mga buddy. Peace out! Woo!